Magkabilang Mundo by Jairelyn. Ang kantang ito ay pwede mong kantahin para sa iyong taong minamahal pero malayo sa iyo. Before we begin, I have a good news. The good news is puro basic chords ang gagamitin natin simula umpisa hanggang sa dulo ng kanta. Narito yung mga chords para sa kantang Magkabilang Mundo. We have G. We have B minor. Again, yung ganitong B minor ang gagamitin natin dyan. Yan, mas madali kasi to. We have C add 9. We have the D chord. Yan. But this time yung D, tatanggalin natin yung middle finger natin instead na ganito. Ang gagawin nating version is tanggalin mo yung middle finger mo, ipalit mo si pinky finger sa first string, third fret. Ayan. So, ito yung version natin sa D. Ayan. And then, kung alam mo na yung mga chords o napag-aralan mo na, punta na tayo ngayon sa strumming pattern. Para naman sa strumming pattern, ang strumming pattern natin ay down, down, up, up, down, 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 up. Para mas madali mong maintindihan, nakikita mo ba yung nasa screen natin? Yung letter D, ibig sabihin yan, down stroke. Pababa yung pag-strum mo. Pag letter U naman, ibig sabihin pataas yung pag-strum. Okay? Remember guys, dapat yung mga daliri ninyo, itong thumb, tsaka yung hintuturo ay magkadikit. Okay? Tapos yung tatlong natitirang daliri ay naka-close lang yan. Okay? So, pag down ang strum mo, yung kuko mo dito sa hintuturo ang tatama. Pag naman up, pag naman pataas ang strum mo, dapat yung kuko ng thumb mo yung tatama. Okay? So, let's try this strumming pattern using the chord G. In 3, 2, 1, go. Down, down, up, up, down, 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 up. So, after mong mabuo or makompleto yung strumming pattern na yan, lilipat ka ng next chord, which is yung B minor. Same strumming pattern lang din tayo. Okay? Try natin. Down, down, up, up, down, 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 up. Same sa next chords, C add 9. Down, down, up, up, down, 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 up. And then, ganun din sa last chord natin. Down, down, up, up, down, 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 up. So now, kumpletuhin natin using the basic chords and the strumming pattern. Pwede nyo akong sabayin dito. In 3, 2, 1, go. Down, down, up, up, down, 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 up, down, down, up, up, down, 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 up, down, down, up, up, down, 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 up, down, down, up, up, down, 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 up. And then after mo dyan, babalik ka lang ulit sa unang chord na ginawa mo, which is the G chord. The question is, kailan ka nga ba papasok ng pag-strum sa kantang ito? Kung beginner ka pa lang sa pagdugtog ng gitara, mahalaga na meron kang timing sa pagpasok sa kantang ito. Kasi ang kantang ito ay walang intro, rekta, pasok agad. So para mas madali mong maintindihan, lagyan natin ng bilang. Okay? So again, ang first lyrics ng kantang ito ay magkalayong. Okay? So magkalayong agwat. So paano mo siya papasok sa strumming? Huwag ka munang papasok agad-agad pagka kinanta mo siya. Okay? So may timing po dyan. Bilangin natin yung syllables ng word. Magkalayong. So 4 na syllables yan. Patapusin mo muna yung 4 na syllables tsaka ka pumasok ng strumming pattern mo. Paano yun? Subukan natin. Magkalayong down. Okay? Magkalayong agwat. Okay? Ganun siya. Pangit lang yung boses natin. Yan, tandaan nyo mabuti yun ha. Patapusin mo muna yung 4 syllables nung first word bago ka pumasok ng strumming pattern. Magkalayong. And then pasok. Tapos sunod-sunod na yun. Okay? Subukan natin. Pagpasensya nyo na yung boses natin ha. Gusto ko lang naman ituro yung song na ito. Okay, let's try in 3,
2, 1, go. Magkalayong agwat, gagawin ang lahat, mapasayo lang ang pag-ibig na alay sa'yo ang awit. Okay, so ganun siya. Tuloy-tuloy na yun. Basta nakuha mo yung tamang timing sa pagpasok. Isunod-sunod mo lang yung strumming pattern na ito. Tapos paulit-ulit lang din yung chords. Pag nandito na kayo sa part na magkabila man ang ating mundo, pag nandyan na kayo, magkakaroon kayo ng pause sa dulo ng lyrics. Okay, paano ba yun? Punta tayo sa last chord. Kasi yung lyrics na yan, nasa last chord na kayo, which is yung D. Try natin. Magkabila man ang ating mundo. Pause. Tapos, papasok ka ulit dun sa second verse. Okay? So, paano natin matsyempuhan yung pag-strum sa second verse? Bibilang ka ngayon ng 4. So, count ka ng 1, 2, 3, 4. Okay? So, subukan natin i-apply dito sa chords. Try natin yung last part. Magkabila man ang ating mundo. 1, 2, 3, 4. Tas G. Okay? Ganun lang siya. Yan. Ulit lang ulit. C at 9. Sa mga oras na to, kumakanta ka na ng second verse, ha? Okay? So, ganun lang siya. May konting pause sa dulo. Ulitin natin para mas masundan mo. Magkabila man ang ating mundo. 1, 2, 3, 4. Second verse. Okay? Kung paano yung ginawa mo sa dulo ng first verse, which is nag-pause ka, okay? Ganun din yung gagawin mo sa second verse bago ka pumunta sa chorus. Okay? Pause ka, tapos count ka ng 4. 1, 2, 3, 4, and then chorus ka naman ngayon. Sa chorus, ganun lang din. So basically, verse, second verse, chorus, parehas lang ng steps. Okay? Kung paano yung ginawa mo sa first step, ganun din sa second step, ganun din sa third step, which is yung sa chorus. Pagkatapos ng chorus, stop ka ulit ng isa, and then bilang ka ulit ng 4. 1, 2, 3, 4, tapos pasok ka na naman sa susunod na verse hanggang matapos yon. So ganun lang kasimple itong kanta na ito. Always remember, practice makes perfect. Kita-kits sa next vlog.